Pinangunahan ng LTO Region 1 ang isang information dissemination activity na ginanap sa Rosales bilang bahagi ng paghahanda para sa implementasyon ng Electric Vehicle Industry Development Act o EVIDA Law. Ito ay matapos ang investigasyon mula sa lokal na pamahalaan ng Rosales kung saan ipinaalam sa mga kalahok ang bagong nilalaman, mga umiiral na alituntunin at regulasyon sa paggamit ng mga electric vehicles. Binigyang diin naman ang tanggapan ng patuloy nilang koordinasyon sa lokal na pamahalaan at iba pang katuwang na ahensya upang masiguro ang maayos at ligtas na implementasyon ng mga polisiya hinggil sa electric mobility sa bayan. IFM News. Tinuldukan naman ng Pangasinan Police Provincial Office ang Water Search, Rescue and Survival Course na naglalayong paigtingin ng kaalaman at kasanayan ng mga pulis sa mga water-based operations. Ayon sa tala, ang kurso ay nakatuon sa Water Search, Rescue at Survival Operations na kadalasang tumatagal ng 5 araw. Dagdag nito, mahalaga ang naturang kurso sa pagtugon sa mga insidente sa mga ilog at baybayin. Sa ginanap na seremonya, ginawaran ng Certificates of Completion at mga medalya sa mga nagsipagtapos sa kurso. Higit pa rito, sumasalamin ng kurso sa kahandaan at pagpapabuti ng kakayahan ng kapulisan na rumisponde sa anumang emergency sa katubigan. IFM News. IFM News. IFM News.